talaga mabigat, no? Push lang tayo, makakarating din tayo. Go! Laban lang sa mga putik! In fairness naman, masaya. Kahit miskat sa kamay, go lang tayo. Angkas ko ang aking father, senior na siya. Angkas ni Mark, ang aking mother. At Yang, nasa unahan. At Jowa, malakas pa mga tuhod niyan, kaya nauuna. Pero habulin natin yung makakarating tayo sa kanila. Let's enjoy na. Sa mga sandaling to, di ko alam kung makakauwi pa kami, no? Makikita nyo putik, pero sa personal putik na putik yan. Pag na-stack up tayo dyan sa putik, di na natin alam kung paano. Pero salamat sa aming tour guide. Lagi na naman pinutulak ka taas. Pag-go. Sobrang sulit ng ATV. Di lang kami nag-enjoy, pati yung mga senior namin kasama. Gusto namin sila mag-drive, pero safety first. Siyempre, slow lang tayo. Yan, makikita nyo nasa unahan, kami nasa gitna, tapos sa likod. Mamaya makakapunta tayo ng tuktok ng bundok. Napakaganda talaga doon. Kitang-kita mo lahat ng tanawin, kala mo sa inyo. So far, ang experience nito, napakasulit. Para tayo naliligo. Para naliligo. Hirap pala kandidato, no? Anong tatakbuhan mo? Congressman?